Welcome back to my channel. I'm Milby TV. Nagbablogs nga po ako ng iba't ibang uri ng halamang gamot na natural. Nagtuturo din po ang tutorial tungkol sa iba't ibang sakit. Bali, ang channel ko po ay tumutulong sa mga mahihirap nating kababayan na may mga libre palang gamot na natural na gamot na sa paligid ng bahay natin o paligid ng bahay ninyo, lalo na sa probinsya, na hindi ninyo alam na yung natural na halamang gamot na yun, gamot na pala doon sa sakit ninyong matagal na ulit-ulit na sakit na hindi natin alam, meron palang gamot doon sa karatig bahay natin o kapit bahay natin at iba pang mga natural na halamang gamot na pwede na naman natin hingi na libre o wala tayong gastos. Bago ko pumbiyansahan ng pagtitipstore ko, maraming salamat nga po sa all subscriber, all viewer. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ganon din po sa new subscriber, new viewer. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po mag-grow. And Happy New Year sa all subscriber, all viewer. Happy New Year po sa inyong lahat. Sana po ay masagana yung inyong pamumuhay ngayong taon. Sana po ay magaan. Wala po tayong utang masyado. Sana pagpapalayan kayo ng inyong pagtatrabaho sa araw-araw. At ngayon po, umpisang po na yung pag-tutorial ko tungkol sa kaya tayo ay nagtatay, sobrang pagtatay. Kapag sobrang nagtatay, dala na dyan pananak ng tiyan, pagsusuka. Ito po yung mga dahilan kung bakit tayo nagtatay. Tips number one, yung mga dumi na nadadampot natin, tapos hindi tayo naghugas ng kamay, nagdampo tayo ng basura o nakahawak tayo sa mga CR sa public toilet, nagdun tayo ng CR tapos hindi tayo naghugas ng kamay, nagsabon, tapos bigla tayong kumain, lalo na kung yung kuko natin ay mahaba, yung mga germs pala nandun na sa kuko natin mahaba na isubo natin, dyan na po papasok yung pagtatay o diarrhea. Kapag kayo nagtatay, pati tubig sa katawan mo bababa kasi taiga ng taiga kasama yung ihi. Then kung masobra yung diarrhea o iltor, dati sa probinsya ko tawagin, sa Maynila, diarrhea, kasama yung pagsusuka, pananakit ng tiyan, iwasan po ninyo yung ganun na marumi galing kayo sa CR. Then nagtapong kayo ng basura tapos mahaba ba yung kukunin tapos bigla kayong kumain, yan po yung tips number one. Tips number 2, dahilan ng pananakit ng tiyan, nakakain tayo ng iba't ibang uri ng pagkain pero hindi dapat natin kainin kasi kapag dumating sa loob ng tiyan natin yan, maglalaban-laban yan sa sakit ng tiyan natin, magtatay tayo hanggang sa manakit na nga yung tiyan natin. Alam niyo bakit? Kapag kumain ka ng mangga, di ba maasim at amis? Tapos kumain ka ng buko, kumain ka ng pinya, kumain ka ng pakwan, kumain ka ng mga yung mga matatamis, tapos sinamahan pa ninyo yung medyo maalat, maglalaban-laban po yan sa loob ng tiyan nyo, kaya sumasakit ang tiyan ninyo, hindi kayang tanggapin ng inyong tiyan o bituka. Ang mangyayari niyan, magtatay ka, ilalabas niya yung hindi dapat nasa loob ng tiyan mo, inilalabas yan ang katawan natin, magtatay ka o magsusuka sa sakit ang tiyan mo. Yan po yun, tips number 2. Tips number 3, dahilan ng pananakit ng tiyan pagtay, yung mahina ka sa lamig. May mga tao po na mahina sa lamig. Para sabihin ko po sa inyo, hindi lahat ng tao ay malakas ang sikmura. May mga tao na mahina sa lamig. Ito po yung tips ko sa inyo, may namamatay pa nga sa sakit ng tiyan. Kapag sumakit ang tiyan mo, tips number 3, lalo na pag gising mo sa umaga, hindi ka nagkakape, tapos ang lamig ng tubig, then biglang pinasok ang katawan mo ng lamig, doon ka na magkakaroon ng pananakit ng tiyan, magsusuka, pagtatay, hanggang sa hindi ka makapasok sa trabaho mo. Dahil doon, ang ibig sabihin, mahina yung sikmura mo sa lamig. Kailangan mo nang ipagamot yan o may mga natural na halamang gamot kagaya ng sambong, ikmo,
ang tawag dito, yung isa, yung makabuhay gamot din, yung pirin makabuhay, hindi yan pwede sa buntis. Alam niya na makabuhay sa probinsya. Yan po yung tips number 3. Pagising mo sa umaga, hindi ka uminom ng kape na may tatubig o hindi ka malang kumain, diretso ka sa CR na ligo. Yung tiyan mo sinalubong ng lamig, ngayon magsusuka ka, tapos mananakit yan, magtatay ka. Yan po yung tips number 3. Tips number 4, dahil ng pananakit ng tiyan, pagtatay pa rin yung sobrang pag-inom ng alak. Kapag nagsobrahan ka ng inom ng alak, hindi kinaya ng tiyan mo, bituka mo, magtatay ka, magsusuka. Yan mangyayari sa iyo. Alam niyo bakit? Kapag sobra-sobrang ininom mo, lason yan. Parang nalalason din yun ang laman loob mo, kaya yan ay pinatay mo, sinusuka mo, iniihi yung mga iniinom mo sobra-sobrang alak. Yan po yung tips number 4, pag-inom ng alak na sobra-sobra, kaya nanak yung tiyan mo, nagtatay. Kayo, nagtay ka na ba? Kung isa ka pong mag-iinom, pakicomment po, nagtay ka na sa sobrang lasing, lalo kung mga iniinom mo yung mga red wine. Kapag nasobrahan ka niya, magtatay ka o magsusuka. Sa ganyan, sasakit din yung tiyan mo sa sobrang dami ng inom mo. Yan. Yan po yung tips number 4. Tips number 5, dahil lang pananakit ng tiyan, pagtay, may bulate ka sa tiyan. Kapag may bulate ka sa tiyan, palagi kang gutom, magtatay ka, magsusuka-suka ka, kahit busog ka, gusto mo pang kumain, yan, dahilan po yan ang bulatihin na tao. Yan yung tips number 5. Especially po sa mga bata ha. Yung mga bata, hindi naghuhugas ng kamay karaniwan. Kung saan humawak, tapos susubo ng pagkain, susubo pa nga ng kamay, hindi nagsabon. Kailangan gabayan natin yung mga anak natin. Yan po yung unang-unang natamaan ng bulati yung bata. Kaya nanakit yung tiyan niya, nagsusuka, nagtatay, iwasan niyo yung maduming kapaligiran para sa kanila, maduming CR, maduming plato, pinakainan mo. Humawak sa mga CR, humawak sa mga handle ng gripo, handle ng pinto, etc. Yung mga handle sa pumasok, halimbawa sa mall, may mga handle doon na kung sino sunod tumawak yan. Bago kumain ng bata, turuan po ng magulang. Kasi kayo po magturo yan, lalo na kung wala pang wastong edad. Diba? Iwasan po na magtai, magsuka, o diarrhea ang anak mo. Kasi malaki ang gastos mo dyan. Mura lang ang sabon, 50 pesos. Pinakamahal yan. Sabo, tubig, umura na rin. Kung ma-hospital ka, inabot ka ng bill ng mga 50 hanggang 100,000, di ba? Yan po yung tips number 5. Bulati sa tiyan, dahil ng pagkain natin marumi, maduming kuko, maduming kuko sa hamawak, tapos sinubo. Yan po yung tips number 5. Tips number 6, isang pananakit ng tiyan. Ito sa lalaki po ha. Pag gusto mong tumira o makipag-sex kay misis, tapos hindi ka pinagbigyan, yung sperm mo, ang ibig sabihin niyan, namumuna, gusto na lumabas doon sa tubo. Ang mangyayari niyan, kapag hindi lumabas sa tubo mo, may nakasakitan dyan. Sasakit yung tiyan mo hanggang sa mawala ka sa mood. Tapos ahantukin ka, kapag hindi mo nalabas, ahantukin ka, hakay ka ng hakay kahit kompleto yung tulog mo, lalo na kung nagtrabaho ka sa malamig o sa aircon, nag-o-office ka, tapos yung panahon na yun, gusto mong tumira, hindi mo na ilabas yung sperm mo, dapat ilabas, mangyari masama ang pakiramdam mo, masakit ang ulo mo, hindi press yung pakiramdam mo, dapat ilabas mo yan para hindi sumama yung pakiramdam mo, yung sperm na dapat mo ilabas. Yan po yung tips number 6. At hanggang dito na lang po sa tips number 6. Another video, magagawa pa ulit ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nagustuhan ninyo yung pagtuturo ko tungkol sa mga nasusuka, nasakit ang tiyan, nahihilo, dahilan ng mga maduduming kinakain natin, dahilan ng mga ininom natin, gaya ng alak, mga red wine, dahilan ng mga walang habas natin na kapabayaan sa ating sarili o sa anak natin. Inyo pong gabayan para hindi na magkasakit ng diarrhea, kasi mahal ang gamot ngayon, lalo na kung
ang bill ninyo humaba sa ospital ako, napakasakit sa bulsa. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. I am VBTV. Bye-bye.